Mahal kita noon, ngayon, at magpakailanman. Kung tayo ay matanda na, sana'y di tayo magbago. Sukat pa sa sukat. Ayaw yun. Pirmi nga magduda kay ikaw lang ako. Sana may forever. Kailanman, nasaan may ito ang pangarap ko Eagles Flower Shop, delivering happiness. Ma'am, may udto. Nalang i-deliver si ma'am? Kaman to. Ha? Saan i-deliver niyo? Food package ba ni? Nya, food packet. Opo. Nya, klaro jud na, nang walay panos. Ha? Wala mo, tunong gini kay udto, ma'am. Sige, maayo, bi. Inaom na Ah, tara. bi. Lipaya sa ari ako unungan mo Tuhui, laumi, matuod gayod ang paghigugma ko. kanos Wow, thank you. May udto. Kami di ay ang EMD Eagles Flower Shop. Namin diri karon para ihatod ning sorpresa alang kanimo, ma'am. Isa man imong hinala, ma'am, nga nagpa-sorpresa sa imo karon. Sus! Kabalo naman siguro, boy. Ha, kabalo na ka? Wala no. Wala gilain di ay. So nasa ko na, ma'am. Na, nagwapo sa tanan. Nasa sir. Ma'am. Ug karon kantahan ka na mo usap og happy birthday. Makita ko pa yan. Nasa ikuan, ma'am, mensahe para sa imo ha. Maminaw ang tanan ha. Mao ni mensahe, ma'am. Mami, una sa lahat, binabati kita sa iyong kaarawan. Happy birthday! Sana maligaya ka at narating mo ang 68th birthday mo ngayon. Easy. Ang sama na easy, ma'am. Siya na, nakabaloan na. Diyan, senior citizen ka na. Pero still strong and kicking. At hindi naman halata. At huwag magpahalata. Ayan. Nawa, bigyan ka ni Panginoon ng malakas na pangangatawan at maraming birthdays pang darating. Patubayan ka nawa ng Panginoon sa araw-araw at ilayo ka sa lahat ng masama at anumang kapahamakan. Sana smile ng lagi, huwag masungit. Sungit. Enjoy lang natin ang life. Tumanda man tayo, walang iwanan dahil tayo lang dalawa magkasama at magtutulungan sa hirap at ginhawa. Dapat happy lang lagi. Pasalamat tayo sa Diyos sa mga biyaya na pinagkaloob niya sa atin. Ingatan natin ito at pagyamanin. Kahit sa mga panahon ng pagsubok, hindi tayo pinabayaan ng Panginoon. Praise the Lord for all the blessings. Thank you, Lord. Salamat sa lahat ng iyong sacrifices, sa iyong sipag at asikaso sa akin, sa iyong pagmamahal at sana di ka magbago at higit sa lahat, ingatan mo ang iyong sarili at katawan. At lagi mong tatandaan, mahal kita noon, ngayon at magpakailanman. Promise! I promise. Again, happy birthday and God bless you always. I love you. From Sergio. Walay kiss na, sir. Walay kiss. Walay kiss. Isa lang. Isa. Sir, basig na ba kay kadagdag nga message para kay ma'am? Siguro nasulti naman ako tanan pero ako kutrukod.
sa lao maigsalig pero ako salig yun kay ako matinadaan ng mga pagkatao. Pasukat pa, pasukat. Huwag yung tumaginoang sumamang. Ayaw yun. Pirmi nga magduda kay ikaw lang ang ako. Jangan tandaan. Dito na ako palagi sa para sa'yo. So karon ma'am, kayo manaman si sir. Unsa man pud mong masulti ma'am? Una sa lahat, nagpapasalamat ako sa Panginoong Jesucristo. Abot ko ang 60 years old. Thank you God sa lahat. Sa lahat ng pagsubok, mga trial, nalampasan namin. Lahat ng pagpapala binibigay sa amin. Binabalik ko sa Kanya. At nagpapasalamat ako sa ako ang husband sa sobrang mabait, sobrang pogi. Sana may forever. Patawad sa lahat ng pagkukulang ko, minsan sa really maiwasan, di ba? Minsan may pagkakaintindihan. Patawarin mo ako. Sana lagi tayong magtutulungan ng dalawa. Wala laging magtutulungan kundi tayo at ang Panginoong Jesucristo, siya kanunay ang manguna sa ato ang pagsama, sa ato ang pagkuyok na malinawon. Diba? Salamat kayo sa lahat. Nag-effort mo. Thank you sa lahat. I love you more. God bless us always. Okay? Kato lang ma'am. Happy 60th birthday. Sana haba pang buhay mo kasi wala kaming ibang malapitan sa panahon sa aming kagipitan. And more blessings. Good health. Thank you, thank you. Thank you. Salamat sa wakas. Bati ko na magmagot, mangkin. Hello, ate. Salamat, wala ko yan. Salamat kayo. Happy birthday. Balag, batlungon mo. Tulungan lang yun. Happy birthday. Lawas. Sige, salamat ko. Sabi na. Salamat sa mga kayo. Sa mga. Sa akong ninang, proud ko nga siya akong ninang ug ninong. Sa oras na namin mga kinanglanan sa iya, gimi mo dagan. Dagang ding salamat sa kayo nina. Happy birthday. Salamat kaayo, no. Happy birthday. Thank you. Salamat kaayo. Smile. Wala, karton naman eh. Juga ako, juga yung friend. Kahit walang cellphone, basta nandyan ka lang. Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Digos Flower Shop lang doula serbisyong sulit way sama daghang nakuyawan sa ilang takipon ang Digos Flower Shop lang doon